welcome to my channel. Nandito tayo sa ating tapahan. Mag-uugka tayo, magbabala tayo ng magtitigkal tayo ng niyog. Yan ang ating trabaho. Yan guys, ayan o. Ayan, ang mga niyog dito sa lukaran, tawag dito ay tapahan. Tapahan, lukaran. Yan o. Yan. Tapos isasalang dito yan, gagatungan dito sa pugon. Tinataob yan, pagkasalang sa pugon, gagatungan dito. Ito yung pugon, dito gagatungan ang sa ilalim nito. Yan, meron siyang pugon, tapos gagatungan mo rito ilalim na yan ng mga bao. Pag nag brown ang kulay niyan, luto na yan. Yung medyo puti, hilaw, yun ang pagkukupra. Ito ng mga buo na ito, bibiyakin yan, bibiyakin yan, saka titigkalin. Yung tigkalan na tinatawag ay ganito.
Banda. Yun ang tapahan. Pag tinatawag na tapahan, lukaran. Ito yung lukaran siya, sabi ko, lukaran. Lutuan ng niyog. Yan yung lutuan ng niyog. Yung mga niyog pa dyan. Ito yung ating titig rin guys. Yan, tatanggalan natin ng bao yan. Mga luto na yan. Ito naman yung isasalang. Gagatungan pa yan, itataob. Mga biniyak na niyog. Gagawin natin, isasalang natin yan. Tapos itataob yan. Para maluto, para maging ganito. Pag naluto naman, ilalagay mo sa sako. Kaya ganito. Mga luto na ito, nakasako na yan. Ibig sabihin, luto na pag nakasako ng ganyan. Tapos tatahain yan. Ayan. Oh. Ang bao, inuuli. Ito na mga bao na to guys. Yan mga pinagtanggalan ng lukad. Ginagawang uling. Inuuling yan sa drum. Ayun yung mga drum na yun, ulingan. Kaya walang tapo ng paglulukad. Maging bao, magiging pera pa yan. Ang uling ngayon ng bao ay 413 kilos. Yan ang buhay koprasan. Ganyan ang buhay koprasan. Malaki sa langan yan. Yun lang guys ang ating vlog. Ito yung mga nakasako, mga luto na ito. Ready for na yan, deliver.